Hey yo, what's up mga kapatid? Welcome to the vlog. Another day, another client na naman. Meron tayong dalawang client ngayon. Isang dito sa shop, tsaka isang service. Sana maaga kaming matapos para mahabol pa namin yung service namin sa team Tomas Morato. Tapos, nagbablog ako eh. Tapos, may humahabol pa ng Pampanga. Hindi ko alam kung magagawan pa namin yon. Sana matapos kami ng maaga. Kasama ko ngayon si Kuya Purge, Dreadlocks Rasta. Huwag niyo pala kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong updated sa mga video natin. Ang gawa natin ngayon, unang client, foreigner. So, yung kita-kits tayo mamaya. Pagdating ni Kuya Purge sa kanong client, boom! Kape na! Yun na. Andito na si Kuya Purge. Inaantay-antay na lang namin yung kliyente. Kape-kape muna, syempre, bago magsimula para malakas. Sarap. So yun, nakita-kits tayo. Parating na yung kliyente natin. Boom! Hello, sir! Good morning. You know. You sit down here. You know tabo? No. Container. Yeah. Then you mix the water and the shampoo before you go in. Oh. Before you put the... No shampoo directly on your hair. Okay. Just only mix it up and dilute it. Then you put it in. Every other But day. it's hard. Cannot scratch. Right? Yeah. Just gently massage. It's okay. Not hard or your nails. Yeah. No, just only this. Okay. So how long is it like? If I just in case if I don't want it anymore, I should shut them off, right? Yeah. We can undress. We will put it back on your original hair. Oh really? Yeah. Yeah. Because I heard I think it's cannot release. You heard it, but you're in Dreadmnila shop, so nothing is okay. possible. Okay. Yeah. Do you have anything that I can like choose or something? Because I need to do the extension. Right? Yeah. Here's the extension. Oh okay. Okay. And what do you want? You want some color on the teeth? Yeah. Okay. So, yun na nga mga kapatid. Hindi nakita niyo nag-English si Kuya Purge. Panis! Basic. Kayo na bahala umintindi ha. Kundi lang naintindihan ko eh. Kala mo may maiintindihan talaga sila eh. So, kasi yung mga nakaraang vlog ko, puro tugtog po. Ang pangit pa lang gano'n. Nag-experiment na ako kung paano mapapaganda yung vlog natin. Kasi medyo mababa yung views natin sa YouTube. Pagagandahin natin yung mga banat natin. Nag-experiment pa ako. Gusto kong mag-edit na magaganda. Sana mangyari. Medyo kumukonti yung bilang ng nanonood sa atin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hindi na nila tayo mahal. Pero kahit na gano'n, kahit isa lang ang manood sa amin, tangin na itutuloy-tuloy ko to. Balang araw, papakinabangan din natin itong lahat. Balang araw, pagdating ng panahon, aanihin din natin to lahat. Hindi ako magsasawang mag-upload ng video. Hindi ako magsasawang gumawa ng tutorial para sa inyo. Hanggat may natututo, gagawa ako mga kapatid. Oo, tamang vlog lang. Sige, Purge, tamang trabaho na. Mamaya ako hahataw kay Boss Jen. Pero hahataw din namin dito. Kailangan namin hatawin to kasi meron pang isang client na nag-aantay. Dreadmnila lang gumagawa ng quality. Dreadmnila malakas,
malakas. Dreadmnila matindi, matindi. So yun mga kapatid, bali tapos na kami mag-section. Papakita ko sa inyo yung ginawa namin sectioning, very basic. So yun, si Kuya Perch nagbibilang kung ilan yung ikakabit namin. Ayan. Pinipili niya yung mga gandang extension na ikakabit natin kay Sir. Baka magpalagay ito ng T-Flux. Tingnan natin. Pakangasin namin to yung maangas na maangas na maangas na maangas na maangas na maangas. Para sa ikatutuwa ng ating kliyente. Ayan. So kita-kits tayo mamaya habang gumagawa. Boom! Yeah, I think after we're done. So yun, mga kapatid, tamang break time, tamang break time. Yossi. May English na naman si Kuya First, mga kapatid. Mapapalaban tayo mga kapatid, pero di pa dumudugo. Tamang Yossi kami, nakakailang strands pa lang kami. Ayan. Konti pa lang yung nakikakabit namin. Nag-request si client mag-Yossi, kaya Yossi muna kami dito sa labas. Tapos tamang inom ng Cobra. Cobra, baka naman. Cobra, baka naman, no? Ano kaya, sponsoran tayo ng Cobra, no? Yeah, every day. Every day? Yeah. After you, we have client. Oh, okay. But not here. It's service. Service? So, We go. you go places? Yeah. How do you guys charge that? Yeah, on Pasay, how much? For Pasay, it's only 1K. 1K? Oh, that's better. Next time I will call you guys. Yeah. Yeah, we will go there. Yesterday, you know, my house, the aircon broken. So you can come Yeah, here. that's why I spent whole day asking for the workers to come and fix it because it's hot. So They fix. Yeah. When I turn on my aircon and then it goes like boom and then never turn on Pumutok. It's spark. again. Yeah, maybe. Yeah, yes, a little spark, but just went off. It's only a fuse. Yeah. I'm doing vlog. You watch my vlog on YouTube. Vlog? Oh, vlog. Yeah. Okay. YouTube channel, search what? Dreadmnila. Oh, Dreadmnila. How do you find Dreadmnila? One of my friend, my coworker, she has it, but it's not dread. It's like Curl. Yeah, and then I asked her, do you know anywhere I can do dreadlock? And she asked her friend, and just sent me the address. So that's why I know this place. Alam nyo na mga kapatid, gandahan nyo lagi yung gawa nyo para nare-recommenda kayo. Itong client ko, recommended lang. Narekomenda lang siya ng nagpagawa rin dito. Kaya ayun, dagdag client na naman. Siyempre pag maganda yung gawa nyo, yung sasabihin nito, pag may naghanap, sasabihin niya ulit yung pangalan natin. Kaya yun, tuloy-tuloy lang yung mga kliyente natin. Sige, first, di na Ayaw na maglalabog. Ayaw na mag-gym. Ito na, permanente. So, yun na ano, bali tapos na kami nag-birds. Ito na yung kinalabasan. You know. Dreadmnila lang gumagawa ng quality. Dreadmnila malakas, malakas. Dreadmnila matindi, matindi. Dreadmnila malupet, malupet. Dreadmnila lang gumagawa ng quality. So yun na ano, bali tapos na kami. Punta naman kami nag-effort sa next client namin. Dalawa client natin ngayon. Ayan, tingnan nyo. Ano masasabi nyo? Walang quality yung mga gawa namin. Walang kayabang-yabang. Wala lang. Ayun lang, yun. Ilang oras kinala kami, babes? 3 hours. 3 hours namin ginawa kasi
client pa kaming kasunod. So kita-kits tayo mamaya. Magre-ready lang kami para makaalis na. So yun na nga mga kapatid. Bali service mode naman kami ni Kuya Perds. Punta kami ng Timog. Dala ko ang aking bagong lalagyan. Parang attorney. Siyempre kailangan natin lagi mag-upgrade para makakas ang datingan. Si Kalmado. Uy, bago gulong. Ay, bago mugs. Putang ina. Wait na lang, ang daming dahon ni Kalmado ang puta. So yun, nalinis ko na yung mga dahon. Ito yung ginawa namin nung nakaraan. Sa kabila wala pa, pero magkakaroon din yan. Yeah. Bango mo Kalmado, puta ka. Puta, kaya salita ako ng salita ngayon kasi nung nakaraang vlog halos wala akong sinabi doon. Wala akong sinabi ni Kemper. Experiment lang naman. Experiment lang. Mas maganda pala yung nagsasalita para hindi boring. Kasi parang ang boring nung nakaraang vlog. So kailangan natin maging madaldal para may nalalaman kayo sa amin. Ayan. Hey look, bumiyahe kami nakangiti. Punta kami kay Boss Jen. Boss Jen, kita-kits tayo mamaya. Andiyan na kami. Wash out sa'yo, Boss Jen. You know. Kaliwa, boss. Dito tayo. Kanan. So yun na dito na kami ni Bird sa second client namin. Antayin lang namin lumabas. 28 years bago makasakay eh. Doon malapit na doon. 9 plus 15. Saan kaya ako nang bubukas? Tagal. Traffic na eh no. Haba ng pila eh no. Buti kami yung first ano. Una pa kami sa first. Punta na iwan yung puso ko sa baba. Start. Akitin kami sa taas. Punta na kami sa unit ni Boss Jen. Boss Jen, nandito kami. Ang palatandaan ko, basta kakaibang pinto. Ang palatandaan ko kay Boss Jen, basta kakaibang pinto, sa kanya na yan. Matagal ko na ito siniservisan. Since day 1 to si Boss Jen, talagang sa atin nagpapaayos to ng dreads. Pag wala siyang magawa sa pera niya, bibigay niya. Ito, kakaibang pinto. Ano naman? Yan o. Yan o. So, yun na nga, bali umpisa na kami. Sama natin si Boss Jen. Yun o. Si Kuya Perch din. Usapang aksi kami rito, tsaka Crypto Blade. So, yun, magsi-section muna kami. Ayusin namin yung threads ni Boss Jen. Yan. Per session, tapos na kami mag-add-ons. Add-ons, tapos dugtong. Repair na lang. Tapos meron akong kinalot ditong napakagandang babae. Ayan. Hi everyone, pwede mo mag-promote? Yeah, okay. Please follow my Facebook page and my YouTube channel, Jem Bayon. Ako po ang inyong paboritong bayat, Jem Bayat. So yun, tignan natin pagkatapos yung mga gawa namin, kung anong kalalabasan. Kaya Perch, pagod na. Pagod na ang kuya nyo.
na napapagod. Kalabaw lang daw ang napapagod eh. Wala kami karapatang mapagod. So yun na, natapos na kami. Ito na si baby ko si Gulot. Baby kasi kulat. Ano kayang itsura ko sa mga vlog ko? Ganda. Ayan. So guys, kung gusto nyo pong magpa-dreads, magpakulot like this, like baby ko si kulot, Dreadmnila, wag nyo kakalimutan. Please like their page, share. Tapos magpagawa na rin kayo, wag kayong puro nood. Mga maki o ayo. Munang ina nyo. Ayan, nakagawa na tayo ng baby mo si Gulot. Isa na lang, gugupitan. Si Boss Jen. Parang full head na, ang kapal. Sana nga na nag-ball ako. Buhol, gatong pa ganyan ka. Pinaayos. Kala ko hindi matutuloy. Saan susunod na laki? Bacolod na. Sarap dun sa Bacolod. Chicken inasal. Chicken, inasal. So, yan na nga, bali tapos na kami dito. Ito na yung buhok ni Boss Jen. Baby kasi kulat, inalis ang aking lungkot.